makabalik sa aking tumakin mo. Wala yung ako makabalik. Balik mo. Wala pa. Ha? Kapasad. Pasad. Ba't ang mga no? Patulog yan o. Hindi kasi naka-video ka. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nanaipan na pati alam ang mga tutags. Ano alam ang mga bayan nila lang ako kalilimo dito ng kung ano ranaw. O tiga pang pamanaya dia kan sa ano pinapit ko eh. Alam na sa hipit ko akan narakan suka kinaganyo ko. O nina karagin dengar suka nasang kung anong suara ko. Makapanggula lang ko na isa. Iruin na gadunag pananadim. Saya kung manaya kinagyo pagkabgir tayo sa marinarinaw na Diyos sa lakawarwar kay Bailawan sarana. Paglas sa maganding amuntias daw na yun. Narong sabi ako. Sa ginawa ka na kaya pantoner kami at ibiramya yaji matay din na nahodyo site anisa. Pamanayo ganyo si kamas sa iso mga onora saranaw. Na gusto ka pang ano Bailawan saranaw. Kasayaw tupuguno tas tama lang batas sa pamikiran ko kaditit tagudeya sa suara ko. Pumagulaw na nakan ko sa lupudio bangan sa niwarok pa miryonion. Muria tau haji mali tago muria tau hajo site amina. Na makanggi kanwa maapo kabe na niya kong pamana mga ulama. Kaso kung gusto wallahu ta'ala ida kalambay sa tila na guda kapaawin eh. Lawas na lang.
madamay. Ay, ang pangalan ko niya po. Kasi, Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sembilan masih. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
เปื่อยให้ลงเบื่อเอ้ยนะเอาว่านาดีเบื่อเบื่อดีเชื่อเสียนะเอาเบื่อที่ไหนไปนะนะนาดีนะมันจะมาด้วยนะเอาเบื่อกันมากับเบื่อที่ยังมาดีใหญ่Bisa ngomong,
Si Jamil. Ikaw mo ah. Doon man nagsungaran niya. Jamil. Oy. Thank you.
Thank you.